Hello Kaguro! Itong susunod na video tutorial natin siguradong magugustuhan nyo. Paano ba i-download ang video sa Facebook gamit ang iyong cellphone? Sa mga nagtatanong kung paano gawin ito, tara! Okay, una, pupunta tayo sa Facebook para hahanap ng video na ating ida-download. Siyempre, gamit ang ating cellphone. So, ayan. Click that video. And then, sa taas, meron kang makikitang tatlong dots. Ayan. So, i-click mo lang yan. And then, hahanapin mo yung copy link. Okay, nandito siya sa baba. Copy link. Okay. So, copy that link. And then, lalabas ka dyan. Pupunta ka sa yung Google Chrome. Okay. Click that Chrome and then ipipaste mo ngayon yung link dyan sa taas. Okay. Click and then paste. Once na paste na, yung www tatanggalin natin. I-change natin into basic. Again, alisin natin yung www, change into basic. Okay? So, hindi kasali yung dot. So, maging mbasic.facebook.com and then the video. Okay? So, click the video, just play the video, and then, yan na po yung lalabas. Okay? So, ready na tayo para mag-download ng ating video. So, i-click natin yung tatlong dots, and then, download. So, it's downloading file. Ayan. Ayan na. So, nasa gallery na ang ating video. Ayan. So, pwede natin i-check doon sa gallery. Check natin sa gallery if nakasave na yung video. So, punta tayo sa gallery. And then, ayun. So, nandun na yung ating downloads. Play natin ulit. Okay. So, downloaded video. So, that's it Kaguro. Ganun lang po kadali. And sana nagustuhan natin and please subscribe to our channel for more videos. Maraming salamat po.